Extra points kung nakakasabay kayo sa sayawan mo. Wala man kami na kumuntin eh. Makitang magkata dito sa Alam Service! Mga kapuso, we are now 101 stations strong. Bawat dapo ng bansa ay abot-abot na nating signal sa pamagitan ng ating 22 digital stations. Lalo kang lumalawak ang nararating ng ating amin na kapuso digital channels. GMA, GTV, Activation, iHeart Movies, Hell Pop, at Pinoy Hits. Gamit ang GMA Affordable Box at GMA App sa Luzon, Visayas, at Mindanao. At palalagin pa natin ang ating digital signal hanggang habot natin ang bawat kapuso at tuloy kami nagsisikap ng buong puso para sa Pilipino. Ngayong Lunes, si Renz na mismo ang kikilos. Hindi pala tayo makakaalis. Bakit anak? Ano nangyari? May problema ba? I was supposed to me this morning. And I said yes. Hindi pa tayo ba? Lunes sa Unbreak My Heart. Maulan ngayon ng gusto, kaya't sa bahay kami na. Magbanding kasama ang katay at buksan ng TV. Kung mga katagal ng ginagawang partner ng ulan ng energy drop. At tabahan sa mga kababalagyahan at piligin sa heartfelt movies. Talaga? Kailangan mo pa sa akin ka? Tuloy-tuloy ang saya kung araw man o umulan. Basta tutok lang sa aming mga classic pelikula. Tawagin na rin ang buong pamilya para kumpleto ang umaga with Timeless Ganasino every morning at 6 a.m. Dito lang sa iHeart Movies. Experience all the feels. Ready days are here. Ang taas ng tubig! Yung mga bintana, ayun ba namin bukas? Mas masarap manood lalo na kung malamig. May natanggal tayo din. Kaya kumilos na mga kamovies. Kumilos na kayo. Ano na pong gagawin natin? Ano nang balak nyo? Kunin nyo na ang cellphone nyo. Ano pa ang gagawa natin? Ano pa? Tawagan na ang buong pamilya. Pati kapit-bahay. Sandeman. Sandali lang. Dito dahil iba niya sa sinihan. Dahil halo-halo ang mapapanood ninyo. Labas na mga chichirya. Ihanda na ang juice. Let's start the movie marathon. Watch movies from all over the world sa Block Streaming every day at these times. Dito lang sa iHeart Movies. Experience all the feels. Sa GMA Palababad, gamit ang kontrabida sa buhay. Mga plot twist na pahirap. You're sleepy? You're sleepy? You want to sleep na? Sobra na ba? Suspense. Hindi ka magkakit ang dakilang sidekick ninyo. Send for backup units. Sure, malaging happy ang ending ng ninyo. Grabe ka, maldita. Ano naman? Nililibre namin kayo ng sine para mabawas-bawasan ang Crystal, say hi. Kiss. Kiss. Flying kiss.
7 days a week. FE'Bisaya. Very good. Experience all the feels. Your sister's crying. Long movie day. Your sister's crying.